Welcome po. Welcome po sa aking bagong tahanan. Maganda, kaya-kaya ng bulsa. So, welcome to my home. Okay guys? Katas ng YouTube. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Hi guys! So, isang magandang araw sa inyong lahat. So, nandito ako ngayon sa may Minalin, sa may Pampanga, kung saan meron ditong isang subdivision na bakong bukas. Ayan. Ito po ang Highview Residences. So, samahan ninyo ako guys. Pasukin natin ang kanilang bagong model unit, ang Zara Townhouse. Ayan guys. So, kung ano yung nasa loob, kung magkano yung price, kung ano yung kanilang lot area, tsaka floor area. Ayan, samahan niyo ako guys. Kasi titingin na ako ng bahay ngayon. Narinig nyo yun? Naghahanap ako ng bahay ngayon. So, iikot ako rito sa kanilang bagong subdivision. So, tara! So, hi guys. So, naka-mask pa ako kasi protocol na rito sa bagong subdivision. Kailangan may alcohol ka, naka-mask ka bago ka makapasok rito. So, nandito ako ngayon sa isang model house nila. Ayan. Yan po sa aking likod. At saka ito yung aking kasama. So, ito ngayon ang aking maging cameraman. Ayan si Maricona Pagal. Ayan. So ito na po ang kanilang model house na ditong bagong bubuksan na subdivision dito sa may Minalin. Yan, so ito guys yung lot area niya nasa 55 to 75 square meters. Ito po yun. Ito po yung kanilang carport provision carport. Pag end unit ka, ito may space ka sa gilid. Tapos ito yung kanilang entrance. Ayan. Tara, pasok tayo guys. Kailangan maghubad tayo ng sapatos kasi bagong gawa po ito. So tara, pasok tayo guys. So pagpasok ninyo ito, bless this home. Yan. Welcome po. Welcome po sa aking bagong tahanan. Ito na ngayon ang aking bagong tahanan guys. Kung alam nyo lang, diba masaya? So pagpasok ninyo, ito pa yung makita nyo agad. Ito, pang maliitan lang siya kasi yung space niya, mga dalawang ganun ko lang. So ito lang. Tapos may center table. Yan. Tapos meron tayong TV na nakaano sa wall. Ayan, tapos meron tayong lamp din sa taas. Yan mga interior design. Tapos pagdating dito guys, ito na po ang dining. Ito yung kitchen. Yan, pang small family lang talaga to guys. Ang ginagandahan ko lang dito, paggawa ng kanilang lights. Ito yung kanilang lights, ang ganda, di ba? Ang ganda na gumawa na kanilang interior. Tapos dito yung ref. Ayan. Tapos dito guys, may bintana din siya na pwede nyo makikita yung sa labas. Ito yung sa labas, ito yung sa carport. Yan sa carport na yan. Kung may bisita ka, makikita mo agad kung sino. Tapos ito, ganda. Kunin na natin ito. Ayan siya, kung kano kaganda. Tapos yung likod. Ito pa yung space sa likod, yung laundry area. Yan. Dito ka maglalaba. Yan kasi kompleto naman. Ito yung laundry area nila. So pwede mo rin bakuran dyan. Yan, pwede mo siya bakuran. Tapos pag akyat mo, dito, sa unang step, ito na yung CR. Ito na yung comfort room. Yan. Ito na ang comfort room. Yung CR ay yung vault, lavatory. Ito may mirror. So, bali isang CR lang guys nandito. Tapos sakit tayo sa taas. So ito guys, meron siyang tatlong bedroom. Bedroom 1 and 2 at saka master's bedroom. Ang kagandahan lang, meron siyang family area. Ito, ang kanilang family area. Yan. Medyo okay lang yung space kahit ganito lang siya kalapad. Pero pag magtipon-tipon kayo, pwede kayo rito. Yan yung family area. Tapos yung bedroom 1, ito yung kanilang bedroom 1.
Ito sa mga kids. Yan, ito na, kulay pink. Yan, ito yung kanilang kama. Ayan. And meron din siyang cabinet. Tapos yung bedroom 2. Bedroom 2. Ito siya guys. Tapos meron siyang provision sa aircon. Ayan. So may cabinet din siya. And the last, ang master's bedroom. Diba? Master's bedroom. Ito po yung kanilang ano. Tapos dito guys, meron siyang terrace. Ayun, na makikita mo lahat sa labas. Meron siyang terrace. Ito. Here we go. Yung kanilang terrace guys. So yun lang, napakasimple. Pero, maganda. Kaya-kaya ng bulsa. So welcome to my home. Okay guys? Katas ng YouTube. Ayan, kunin natin. Total kami lang. So ito guys, napakaganda talaga mag-invest. Meron kayong extra money. Yung house and lot, kahit ano pa mangyari, yung bahay nandyan lang, yung lote nandyan lang. Every year, tumataas yung value ng lupa. So, ayan. So, pinakita ko na sa inyo ang aking future home. Naniwala ba kayo? Future home ko to. Say yes! O, comment down below kung talaga niniwala kayo na akin yung bahay na to na pina-room tour ko. So, yun guys. Pawis ako. So, yun, bababa na tayo. Yan. Salamat at saka na-tour ko kayo sa aking munting tahanan. Di ba ang ganda guys? Lalo na to oh. Ito. Yung ilaw nila. Tapos ayan pa. Yan. Mag-picture na kayo. Mag-vlog din. Di ba ang ganda? Ganito lang yung kalaki yung bahay mo. Hi guys. Pero tingnan mo. So di ba? Dito lang yan sa May Minalin sa Pampanga. Ayan. So ayan na. So ayan ang aking future home. Hindi house kundi home. Ayun ang aking makakasama yan. Ayan na. Say hi kayo dyan. Hello. Ito lang muna yung ginawa. Ilang unit lang para pag may pumunta makikita nila yung actual na unit. So ayan. Ang ganda. Yan, ito po yung buong property niya guys. Ayan po yung marketing office. Ayan yung marketing office. Ito po yung marketing office. So, papasok tayo. Yan po. Ito po yung marketing office nila. Yan. So, welcome to Highview Residences. Yan guys, yung aming pinaka-poging engineer dito sa site. Ito na kayo magiging kasama ngayon. Ang mga tropa. 16,000 subscribers. Yan. So yun. So by time to time update ko kayo guys sa mga bagong construction nila rito. Para if ever na magustuhan din ninyo sa mga taga Minalin. Yan. So kukontak nyo lang ako. Nagtinda na ngayon. Naikot ko na kayo. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. See me again, Powell T. See you guys. Bye-bye.